Hello. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kapatid. Happy Sabbath po. Tayo po muna'y manalangin bago po tayo mag-awitan. Pinupuri't pinasasalamatan ka po namin dakilang Diyos sa gabing ito. Salamat po sa muling pagkakataon na kami ay sumamba sa inyo. Binabalik po namin sa inyo ang kapurihan ng papurit pasalamat. Ipagpatawad po ang aming mga nagawang pagkukulang sa inyo at sa aming gagawing pag-awitan. Naway ang mga piling anghel ang kasama naming umawit para po sa inyo. Ang lahat pong ito ay aming idinadalangin, kalakip ang kapatawaran sa aming kasalanan sa pangalan ni Jesus. Para po sa ating unang awit, atin pong ihanda ang awit may bilang 296, Ang Aking Galak. Para po sa ating pagsimula, atin pong maklatin ang ating awit sa pagsamba, may bilang 266, Huwag Kalilimutan ang Sabado. Kung atin pong nasumpungan, tayo pong lahat ay tumayo at atin pong awitin. Sana lahat ng anak tanging Tayo po'y magalang na lumuhod. Dakila, banal, mahabagi naming Ama, na may gawa ng sanlibutan, nagpahiram sa amin ang buhay upang kami mabuhay dito sa sanlibutan na puno ngayon ng kasamaan, pagsubok, alalahanin, karamdaman, at mga suliranin, Panginoon. Salamat sa iyong pangakong buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng sakripisyo ng aming Panginoong Yesus. Salamat din, Panginoon, sa isang araw ng Sabat at tulad nito, ang iyong bayan ay narito sa iyong bahay dalanginan, kasama ang aming mga kapatid na nanunood sa live streaming. Luwa, Panginoon, ang aming mensaheng ito, ang gagawin naming serbisyo, ay magkaroon ng malaking pagpapala at ito'y maging gabay namin habang kami narito pa sa sanlibutan bilang manglalakbay hanggang sa muli mong pagbabalik, Panginoon. Patawarin mo, Panginoon, kami sa nagawang pagkakasala at pagkukulang. Panginoon, patubay mo sana ang lalaking gagamitin mo na siyang magbabahagi ng tinapay ng buhay. Walang iba ang isa pong membro ng Deacons, si Brother J.R. Principe. Ang karunungan at ang katalinuhan ay pagkaloob sa kanya sa pamamagitan ng banal na Espiritu. At sa mga nakikinig sa mga mensaheng ito, ang banal na Espiritu ang gagabay sa kanila upang ang lahat naming maririnig ay aming may sa kabuhayan at kami maging karapat-dapat na sumamba sa iyo at magmana at makasama diya sa iyong kaharian, Panginoon. Kapayapaan, kaunawaan, karunungan ang aming hinihingi. Ang lahat pong bagay na ito ay hinihiling namin alang-alang na lahat sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Magandang araw po ng Vesper sa inyo, Sabat sa ating mga kapatiran dito sa ating bahay-sambahan. Gayon din po diyan sa inyong mga na sumusubaybay sa inyong mga tahanan via live streaming. Tayo po ay magpasalamat sa ating Panginoon dahil binigyan naman tayo ng pagkakataon na sumamba sa Kanyang kadakilaan. Salamat po sa nagpaawit sa atin si Ma'am Maricel Villamayor, sa saliw sa piano ni Brother Ranger Mandaing, at sa pagbubukas ng panalangin ni Brother Nestor Rosales. Bago po natin mapakinggan ang pabalita buhat sa langit sa pamagitan ni Brother J.R. Principe, makarinig po tayo ng tanging bilang alay sa ating Panginoon sa pamamagitan ni Brother Jekyl Canino. Atin pong ipagkaloob kay Brother Jekyl ang pagkakataon. is far to realize I needed God into my life. I was so blind, I didn't see. He was just there right next to me. God understands your tears. God understands your fears. God understands your needs. If you only come to Him, He is most powerful than anything in this world. Only God heavy burdens I cannot bear. I was so blind, I didn't see. He carried them so patiently. God understands your tears. God understands your fears. God understands your needs if you only come to Him. He is most powerful than anything in this world. Only God can heal your pain. God now, dear Lord, I come to You. I give my life, please take control. All of my sins that I have done, I give them all, so take control. God understands your tears. God understands your fears. God understands your needs if you only come to Him. He is most powerful than anything in this world. Only God heal your pain. God understands. He is most powerful than anything in this world. Only God can heal your pain. God understands. Magandang gabi po sa bawat isa atin, sa ating mga kapatid na sa church, gayon din, po sa ating mga kaibigan at mga kapatid na nanonood sa ating live streaming. Ang topic po natin ngayon sa gabing ito, tayo po'y magalak, sapagkat ang Panginoon ay patuloy na nagpapahatid ng mga mensahe ngayong huling kapanahonan ukol sa kanyang iglesia sa huling mga panahon, kagaya ng ating sitwasyon. At ang pamagat po ng ating pag-uusapan sa gabing ito ay ang pagliliglig na tinatawag na shaking. Sa kanya pong pangitain, ito po ay hango sa aklat ni Miss White, ay ipinakita kay Miss White ang kalalagayan ng iglesia niya, tunay na iglesia sa huling kapanahonan. Walang iba ko ang Seventh-day Adventist. Ano po? At ipinakita dito na ang mga malalakas sa pananampalataya, sila na mga may patuloy na pagdaing sa Panginoon, patuloy na paghiling, patuloy na pagsisisi o pagmamanikluhod sa Kanya ukol sa mga struggle sa buhay. Maging ito ay sa pananampalataya, sa mga pagsubok, sa mga problema sa pangaraw-araw. Lahat pong yan ay idinudulog ng ating mga kapatid nito sa ating mahal na Diyos. At dahil po dito, yung shaking na sinasabi ay ipinakikita dito na nagkakaroon ang mga kapatiran ng internal struggle dahilan po sa bagay na ito. At dito po ipinakita sa kanyang pangitain na ang mga anghel ni Satanas, ang mga dark angels, ay talagang ang kanilang puwersa, ang kanilang impluwensya, ang kanilang mga pandaraya ay ikinikulabong, inilalambong sa bawat mananampalataya upang ang kanilang tuon, ang kanilang pansin ay maalis ang kanilang tingin, ang kanilang pananaw, ang kanilang focus doon sa Kristo na napako sa bayubay, na nabayubay sa krus. At sa mga panahong ito, binabanggit din po dito na dahilan sa kadilimang ito, inuudyokan nila ang mga kapatiran na huwag kayong magtiwala sa Diyos. Kayo ay magreklamo. Mahirap ang maligtas. Mahirap gawin yan. Hindi nyo kaya yan. Yan po ang kanilang mga ipinapasok sa kaisipan. Kasabay po nito, nandyan ang maraming mga, let's say, practically, ang entertainment, binabanggit sa mga nakaraang mga nag-speaker dito, ang social media, hindi lang po iyan, marami pa kahit sa financial matter. Ano mang bahagi ng buhay natin na magkakaroon sila ng pagkakataon upang ang ating pansin ay maalis? O may isang tabi natin yung pananampalataya. Mabuhay tayo ng atin lamang sa ating sariling kagustuhan. Yan po ang kanilang mga estratehiya. At napaka-poisonous po ng mga evil angels na ito. Sapagkat, kung mapapansin natin, hindi naman sila magpapakita ng itsura nila yung masasama ay. Ano ho? Andiyan yung mga nakakagiliw na mga makikita ng inyong mata. Nakakatuwa, nakaka-entertain, nakakalibang. At alam kong bawat isa sa atin ay nakakaranas ng mga bagay nito. Preferably, mga 1980s, 90s, issue diyan ang television na ginagamit ni Satanas bilang medium upang ang lahat ay malibang. Subalit, dumating ang panahon sa ngayon, ito ay nagagamit na rin at ipinantulan ng Diyos na ang banal na pabalita ay maipahatid sa pamamagitan ng television, sa pamamagitan ng social media. At dito tayo mga kapatid, nakakaroon ng pagkakataon upang magpatuloy sa focus natin na hindi tayo madistract. Subalit ang kaaway ay kung ilang libong porsyento ang kanilang ginagamit upang tayo ay madistract. Subalit ang sabi pa dito ay patuloy ang mga mananampalataya sa kanilang pananalangin May mga panahon na tayo ay nararamdaman natin na ang liwanag ay talagang ramdam natin ang Panginoon ay suma sa atin, napakalapit sa atin. At anuman ang problemang dumating sa atin ay kayang-kaya sapagkat hindi tayo nagtitiwala sa ating sarili kundi ating inilalagak sa Kanya. Sinasabi po dito. Subalit, ang counsel o ang payo ng tunay na saksi sa Laodicean Church. Tayo po tinaguri ang Laodicean Church, ang condition ng churches sa panahong ito, sapagkat sinasabi dun sa sa Revelation, mamaya po, papakita ni Kuya Iman, akin lang pong inihayag sa inyo ang pagkakabuod nitong pangitain. At dito po ay binabanggit din dito na sila ay, ang mga mukha ay talagang sinasabi ito namumutla, kagaya ni Jacob, na anupat sa kabila ng kahirapan, sa kabila ng struggle, sila po ay hindi bumibitaw. Kagaya ng mga reformador noong unang panahon. Panahon ng Reformation. Mga kapatid, ang makaramihan ay nagdanak ng dugo, alang-alang sa katotohanan. At ang karamihan ay namatay, alang-alang din sa katotohanan. Subalit ito ay sinilyuhan ng Panginoon na sila man ay mayroong buhay na walang hanggan. At dito ay pinakikita sa kanyang pangitain na nagpapadala ang Diyos ng mga anghel upang sa kabila ng gawain ng mga dark angels nito ay magkaroon ng tulong ang mga mananampalataya. At ibinibigay naman niya ang kalinga na ang mga pakpak na mga anghel nito ay kanilang iwinawas-iwas upang yung madilim na impluensya ng, ito po ay figurative, na impluwensya ng mga dark angels nito ay maalis bagkus makita nila ang liwanag na nagmumula kay Kristo. At hanggang sa panahon na sa kanyang pangitain, dahil lang sa shaking, ang bilang ng mga mananampalataya ay nangilan. Merong mga na-left out. Merong mga hindi nakatagal. Merong tinatawag na unsanctified carnal mind na tinatawag na hindi nila, at merong mga indifferent. Sinasabi dito na hindi nila maiwanan ang mga bagay na ito. Sa madaling sabi, ang kasamaan ng ugali o ang pagiging hindi mapagkonsidera o indifferent. Itong mga bagay nito ay hindi sa Diyos. At itong nakita niya, pinakita sa kanyang pangitain, sa huli ay sila man sa kabila ng kahirapan ay tumayo sa katotohanan. Hindi nila binitawan ang liwanag at nagkaroon sila ng dakilang kapangyarihan sa kabila ng kadiliman. At ito ay nagkaroon ng malaking epekto. Ang iba na hindi mananampalataya, sila man ay napipigilan dahilan sa madilim o dahilan sa evil angels nito. Subalit dumating ang liwanag, ang mga ito man ay nagkaroon ng impluwensya na nakita nila ang liwanag. At ang iba na pinipigilan ng kanilang mga asawa upang huwag tanggapin ang katotohanan. Meron pong mga kaganapan sa mga nakaraan at even sa panahong ito na kahit ang asawa nila against sa pagtayo sa katotohanan o pagpapasakop sa Panginoong Hesus, pagtanggap ng liwanag, ay sila ay naninindigan. At nagpapasakop sa Panginoon. Ang iba naman ay dahilan sa pinipigil ng kanilang mga magulang. Ano ho? At yan ho ay marami tayong alam na karanasan ng iba nating mga kapatiran na talagang Merong iba hindi agad makapagpasya dahilan sa pinipigilan ng magulang. Subalit meron din naman na talagang dahilan sa madubdub ang kanilang pagkatawag at ang kanilang pagkaunawa at sila'y merong pag-ibig sa katotohanan ay kanila itong pinaninindigan. Na merong mga karanasan tayong kapatid na ang kanilang karanasan ay itinatakwil sila ng kanilang magulang dahilan sila'y nagpabinyag sa Seventh-day Adventist, dahilan sa sila ay tuwanggap ng katotohanan, dahilan sa inakap nila ang liwanag na ito. At dahil diyan, ito yung nagbibigay ng malaking pagbabago sa buhay ng bawat isa na nagpapasakop kay Kristo. Ito ay pinakita ng anghel sa kanya, ito ay dahilan ng huling ulan. Ay pinakikita rin na dahilan sa huling ulan, o sa pangyarihan ng Banal na Espiritu, ang mga bagay ito ay nangyayari. At ang presensya ng Panginoon ay nare-refresh. Ang loud cry ng third angels ay nagaganap. So, sa pagpapatuloy po, nakita niya ang mga hindi nananampalataya at ang mga unbelievers o ang mga wicked. Lahat sila ay tumanggap ng tatak ng sa kaaway o ng demonyo na doon. Kabi-kabila ang pagkalito, confusion, hindi nila makita sa bawat bahagi ng sulok ng kanilang buhay, hindi nila makita ang liwanag. At dahil dito, na natakluban sila ng ng kadiliman o ng maling aral sa manalitsabi o ng aral na hindi ayon sa Biblia, ay ang kalituhan at ang kawalan pananampalataya o pagtitiwala sa Biblia ay kanila itong nilalabanan at ito yung nagiging dahilan upang sila ay ma-shake out. Sinasabi dito. At hanggang sa dumating ang panahon na sa kanyang pangitain, sa huling panahon, makakaroon ng interest ang mga unsanctified life na ito, ang mga evil mob na ito, na kitlin ang buhay nitong mga nagtataas ng liwanag. At sila man ay hindi nagulumihanan bagkus lalong nagtiwala sa Diyos ang mga tumatayong ito sa liwanag na ang kanilang buhay ay may kabanalan at kita nila sa kanilang sarili sila ay unworthy. Yung unworthiness ay kanilang nararamdaman at nakikita. Sapagkat ang alam nila ay kailangan talaga ang buong will nila, ang buong pag-iisip nila ay maisuko sa Panginoon. Kaya sila ay patuloy na nakikipagbaka kagaya ni Jacob. So hanggang sa dumating ang panahon na sila ay iningatan ng Diyos or iniligtas ng Diyos. Sa panahong ito, ang sabi niya, bago sila dumating sa punto ng pagkaligtas, ay kinakailangan muna nilang inumin ang cup or drink of the cup o yung saro. At sila ay kailangan mabautismuhan. So, ang pananaw ng mga ito ay nakatuon ay sa mga bagay na mga kalangit o nasa sa taas. Hanggang sa panahon na dumating, ang mga building ay nasa shakedown at narinig ang mga victorious at mga loud musical at clear na mga marinig mo. Ang mga bagay na ito sa kanyang pananaw, sa kanyang pangitain, ay ipinakita dito na ang dakilang liwanag ay sumilang sa mga ito hanggang sa sila man ay kakitaan ng kalusugan at kagandahan ng kanilang pangangatawanan. Sa madalit sabi, ang mga tinatawag ditong hidden o mga pagano na nagnanais ng buhay nila ay nangatumba kagaya ng patay na, sa mga patay. At dito, pinakita yung pagbabago in a moment, in a twinkling of an eye, from glory to glory. Isabihin ito ay yung second coming. Hanggang sa lundo ng second coming, ipinakita kay Miss White ang karanasan at maranasan ng iglesia o ng bawat individual sa ating iglesia, sa tunay na iglesia, sa tunay na aral, na kanila itong, atin itong aakapin at atin itong paninindigan. At dito ay nagkaroon ng maliwanag o magalak na pagtatagumpay. Ang baklan po na to, sa madalit sabi, ay hindi lahat talaga ng, ibig sabihin, hindi porke ikaw ay nabinyagan bilang Seventh-day Adventist ay sapat na. Maliwanag po na ang Panginoon ay may laban sa atin bilang nasa kalalagayang malahininga. At ang shaking na sinasabi, sangayon sa ating topic, ito ay ipinakita kay Miss White at kanya itong tinanong. Kuya Iman, paki-flash po yan. Ang sabi niya, I asked the meaning of the shaking. I had seen and was shown that it would be caused by the state testimony called forth by the counsel of the true witness to the Laodiceans. This will have its effect upon the heart of the receiver, and will lead him to exalt the standard and pour forth the straight truth. Some will not bear this straight testimony. They will rise up against it, and this is what will cause the shaking among God's people. Ang tanong po ay kailan po nagsimula ang shaking na ito? Sa atin pong pag-aaral, sa ating mga pinag-aaralan, Sabbath School, sa ating lesson, nalaman natin noong 1888, dumating ang liwanag ng kay E.J. Jones at Waggoner, yung Christ our righteousness, na si Kristo ang siyang tanging tuwid na tunay na witness o siyang ang tawag dito saksi. Yan, sorry, hindi agad ano, na ang ilan, dahilan sa kanilang kalalagayan bilang Adventista sa panahong iyon, sa panahon nila ng Miss White, meron sa kanila na sila ay, ang ugali ay sanay sa mga jolly happenings. Meron silang ugali ng self-indulgence. Meron silang ugali ng easy-go-lucky na pamumuhay bilang Adventista. Pero ito ay tinukoy ni Miss White na kailangan ito ay itigil. Kailangan ito ay iwasan. At ito yung naging dahilan ng shaking na ang mga karamihan doon na sinasabi niya na ang sanctified or carnal mind, pero sila ay marami, ay hindi nila matanggap ang katotohanan ito na si Kristo ang kinakailangan sa puso ang mananahan sa atin, hindi ang ating sariling kagustuhan. At iyon yung nagdahilan. Ang mga definition po dito ng straight testimony, straight means accurate, candid, honest, point, direct. Ito po ay tinatawag na solemn evidence. Ang testimony, tumutukoy din ito sa mga pagsaksi, witnesses, statement, authentication, proof, divine decree, solemn declaration. Sa context po na ito, ang state testimony, walang iba kundi ang spirit of prophecy. Binabanggit din po dito ang mga writings ni Miss White as a part of the spirit of prophecy na ito rin ay nagiging cause na ito yung state testimony na nagiging cause din ng shaking. Sapagkat hindi lahat ay nananampalataya, naniniwala sa mensahe ng Diyos kay Mrs. White na binigay upang ito ay ating isabuhay. Hindi po lahat ng Adventista ay naniniwala dito. Merong ayaw ng mga writings ni Mrs. White. Pero makikita po natin kapag ating pinag-aralan ang spirit of prophecy, it will illumine us sa, it will enlighten us sa katotohanan, sa deeper sense, deeper meaning ng bawat doktrina o bawat aral na ating pinag-aaralan. Ang sabi dito, the shaking or shifting, ito po ay panahon, is a time of purification of the church. God will purge the church of those who are not truly converted. Mind you, mga kapatid. Bantayan po natin ang ating mga sarili. Ako sa akin sarili, baka ako hindi truly converted. Sa kabila ng malalim ng pag-aaral, baka mamaya ako yung puro doubt. I have to question myself. Who is Jesus Christ to me? Sino ba itong pinaglilingkuran ko? Mahal ko ba talaga siya? O mas mahal ko ang sarili ko? Mas nag-enjoy ako sa buhay na meron sa paligid. Andiyan ang social media. Ako po ay guilty. Nabiktima rin dito. Subalit, pinagsisikapin ng struggle na ang impluwensya natin bilang Adventista ay tayo yung makapag-share ng mga gospel, ng mga truth, ng mga bagay na ikabubuti ayon sa makalangit na katuruan. Next, Kuya. Yan. Ito po yung binanggit dun sa Revelation 3:14 to 19 po. Shaking, yung sa Laodicean Church, sa pangayong kay Juan de Revelador, ang sabi ng Panginoon ay meron siyang laban sa atin. Na tayo nagsasabing tayo ay mayaman, tayo hindi nangangailangan ng anuman, yun po yung kalalagayan natin. Pero ang sabi niya, tayo bumili ng gintong dinalisa. Ano po yung ginto? Ito po yung pananampalataya, ito po yung pag-ibig, ito po yung pag-asa na nakay Kristo Jesus. Sige kayo, sa 15. I know thy works, thou art neither cold nor hot. Thou wert cold or hot. Nawala din it. Wait lang. Revelation 16. So then, because thou art lukewarm, neither cold and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. 17, because thou sayest, I am rich, and increase with goods, and have need of nothing, and knowest not that thou art wicked, and miserable, and poor, and blind, and naked. 18, I counsel thee to buy me of gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and white raiment, that thou mayest be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear, and anoint thine eyes with eye salves, that thou mayest see. And 19, as many as I love, I rebuke and chasten. Be zealous, and therefore, and repent. Ipinakita po dito ang kalalagayan natin kung bakit tayo ay naging isang malahininga. Ang ating bumbuhay ay maalwan sapagkat tayo ay may kalayaan. Tayo ay hindi sa panahon ng pag-uusig, hindi kagaya ng panahon ng mga reformador, na sila ay nabuhay sa malupit na kamay ng mga nasa pamahalaan noon o nasa sa pangunguna sa panahon ng Dark Ages. Kaya sila ay ganun na lamang ang kanilang pananampalataya. Pero ngayon sa atin, ay wala naman ng usig eh. Tayo malaya eh, kahit anong pwede natin gawin eh. Yun po ang danger na sinasabi dito. Na alam natin, halimbawa tayo ay mayaman. Everything is there. We can buy everything. Ano man ang gustuhin natin, pwede nating makuha. Ano man ang gawin natin, pwede nating gawin. Ang sinasabi po dito ay, sa mga material na bagay, maaring tayo ay mayaman. At hindi nangangailangan. At tayo ay pakuya-kuya-kuy, maari. Kaya minsan sinasabi ng iba, may blessing din ang pagiging mahirap. Sapagkat ikaw ay laging tiklop ang tuhod, ikaw ay laging nakatingin sa taas. Pero ang sinasabi dito ay, hindi mo alam na ikaw ay miserable. Ikaw pala'y mahirap. Ikaw pala'y bulag. Ikaw pala'y hubad. Sa panahong paraan po, Ang binabanggit po dito sa 17 na tayo ay miserable, tayo ay mahirap, tayo ay bulag, tayo ay hubad, ay dahilan ito sa ipinakita ni Kristo yung gawain ng pagiging tunay na Kristiyano. Ito pala yung kulang na hinihiling ng Panginoon. Ang karakter pala na ayon sa wangis ng Diyos ang hinihiling niyang ating mahalin, ating akapin, ating isabuhay, na hindi napipilitan, kundi ito'y kasiyahan natin sapagkat tayo ay mga lingkod ng Diyos, tayo ay mga anak ng Diyos. Ito yung manapay kasiyahan nga natin, na ito yung natural sa atin na tayo ay mamumuhay, hindi sa pansarili. Na binabanggit dito ay, buy me of gold tried in the fire. Ito po ay, sabihin ay, ang ating pananampalataya ay dumadaan sa pagsubok. Hindi ito yung normal o mababaw na pagsubok. Yung pagsubok na parang hindi kakayahin. Alam ko ang marami sa atin ay nakakaranas nito. Merong dahilan sa stress, meron namang, let's say, depression. Inaabot natin yan. At mahirap po yung mga bagay na yan, psychological. Ganyan po naman yung financial minsan. Wala kang makain, napakahirap din. Pero ang pagtitiwala natin sa pamagitan ng pananampalataya, andyan po ang pagpapala. Sa huli, Kuya Iman, sa binabanggit ni Pablo, sabi po niya, "For to me, to live is Christ, and to die is gain." Maaari pong sa ating panahon, mayroon tinatawag tayong pandemic. Mayroon tinatawag tayong vaccination. Ang lahat po ng yan ay defined. World definition po yan. At yan po ay reality. Talagang tayo dumadanas. May namamatay, may gumagaling, may nagkakasakit, merong nananatiling malusog. Merong nakakayanan, merong may vaccine, merong wala. Subalit, mga kapatid, nakikita kaya natin ang banda roon kung ano ang kahinatnan ng mga bagay nito? Alam ba natin ang, nadidigap ba natin ang malalim na gawain ng New World Order sa pangunguna ng Papasi? Sana po tayo ay patuloy na nag-research. Sapagkat ang mga bagay nito, mga kapatid, alam natin ang Magna Carta, alam natin na ang freedom of choice and religion, ito po ay perpetual, nang ito ay permahan ng panahon ng 1900, I think. Or 18, limot ako. Sorry mga kapatid. Hindi ko matukoy yung tunay na panahon na yun. 1800, I think. Na after ng Dark Ages, ito ay pinirmahan sapagkat binigyan ng kalayaan, nagkaroon ng separation of church and state. Subalit, ang lahat po ng bagay nito, nagmamarcha. Merong kinalaman, merong effect sa ating kalayaan. Mapapansin po natin yan. Hindi na kagaya ng dati. Yan ho ang ating tingnan, hindi itong mga bagay na nasa sa hinaharap natin. Sangayon sa programa nila, merong maikling panahon na kanilang luluwagan ang pangkalahatan na tinatawag nating protocols, hanggang sa muli itong ihigpit at muli uliting magkakaroon ng tinatawag na more deadly variants. Subalit ang atin pong kalalagayan, ang tunay na tanong ay ano ba ang ating level o relasyon sa ating Panginoon? Siya ba ang ating inuuna kaysa sa trabaho? Sapagkat ako may nabalita, kahit sa atin sa AUP, meron din ang mga pagkakataon na sila man ay dahilan sa leaders, kung hindi ka vaccinated, hindi nga na pwede magtrabaho. May mga protocol. Subalit, wag natin sanang ilagay bilang tayo yung mga nakakaunawa ng religious liberty. Wag sanang ang mga leader natin ng church sa buong pangkalahatan, sa buong mundo, ang patupad nito sapagkat tayo ay naninindigan sa religious liberty. Yan po ang ating, sapagkat yan ang sinasabi ng banal na kasulatan, na tayo ay may kalayaan. Kaya nga po ang apela ng Panginoon sa atin, ano man ang mangyari sa araw-araw, sikapin natin na yung lahat ng mga nagiging hindrance o na nag-aalis nating pansin sa Panginoon ay ating shun it out, atin itong makat off on the individual level. Sapagkat kung hindi, mga kapatid, kahit I myself, pwedeng ma-shaken out. At hindi ko masasabing ako'y talagang diretso. Kung hindi ko pagsisikapan na ako'y mabuhay na hindi nagkakasala. Attainable po bang mabuhay tayo na hindi nagkakasala sa araw-araw? Parang napakahirap, mga kapatid. Pero tandaan natin si Enoch na buhay, sang-ayon, na lumakad ng kasama ng Panginoon. Lakaran din natin ang makalilang nilakaran, ang pag-iisip ng ating Panginoon Jesus, ang ating gawing focus sa ating buhay, kahit sa pagtatrabaho, kahit sa paglalaro, o anuman ang ating ginagawa, kahit sa gawaing bahay, at tayo po ay magkakaroon ng kapayapaan ng puso. So, ang dalangin ko po, ang state assignment ito, ang shaking na ito, ay maging dahilan upang tayo ay lalong magtumibay sa anim pananampalataya. Upang ang ating sarili, ang struggle natin sa pagiging self-indulgent, ang ating struggle sa pagiging selfish, o narito ang ating sarili at si Kristo ay nasa sa labas ng puso, ay mabaligtad. Si Kristo ang nasa puso at ang ating pansarili o selfish or ang self ang nasa labas ng ating puso. Salamat po at naway maging biyaya ito sa atin na tayo'y mahanda sa nalalapit na pagdating ng ating Panginoong Hesus. Bilang tugon po sa ating mensaheng narinig, ating pong ihanda ang awit sa pagsamba may bilang 346, ang pag-asa'y ikaw. Tayo pong lahat ay tumayo. Tayo po'y manalangin. Purihin po kadakilang Diyos ang inyong pangalan dahil sa banal na araw na Sabat na ito na minsan pang kami ay nagkasama-sama, nagbigay ng pansin upang kayo ay purihin, o ang paghinaan ng mga mensahe, ang mensahe ng inyong pag-ibig sa amin. Salamat po sa inyong patuloy na paggabay sa amin. Sa shaking na ito na inyong pinupurify kami bilang inyong mga lingkod, bilang inyong mga anak. At tulungan bawas sa amin na kami patuloy na managumpay, maging victorious sa mga pagsalangsang sa inyo, sangayon sa inyong banal na kalooban. Tulungan kami na patuloy na managumpay at ang bawat sa amin ay lumago sa pananampalataya, lalo tigit ang aming mga kapatiran na bagong binyagan, na bagong nanampalataya, baby papanganoon sila. Alalayan nawa sila at bigyan sila ng kaliwanagan at matibay ng pananampalataya. Patuloy kami magsaliksik ng inyong banal na kalooban, ng inyong banal na salita. Mag-aral kaming patuloy. Sa kabila ng aming kabisihan, ay bigyan namin ng pansin higit sa lahat ang mga bagay na espiritual. Salamat po at naway ingatan ang bawat isa sa amin, sa aming paghihiwa-hiwalay, kami na nato sa church at ang aming mga kaibigan at mga kapatid na nanonood live streaming, pagpalaan sila at maranasan ang bawat sa amin ang inyong banal na presensya na sanksyo maamin. Sinasakop po, binapasakop po namin ang aming bawat sarili, ang aming mga puso, sinusuko namin sa inyo, sapagkat nais namin na kayo ang manahan sa amin. Nihiling namin ang mga bagay na ito, kalakip po ang kapatawaran sa aming pagkukulang o mga pagkakasala laban sa inyo. Alang-alang po lahat sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.